Piña Chinita Ang Dagol! Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. What's up, ketchup? Ako si Manggas at welcome sa ating Sino No No Ako. Coco. Nakatakda na ang pag-isang dibdib ng aktres na si Bea Alonzo at ang anak na may-ari ng Pure Gold na si Vincent Co. Ito'y matapos ilabas ng online mass ng St. Peter the Apostles Parish ng Paco, Maynila ang kanilang marriage banns, kung saan nabanggit din ang pangalan ni Bea at Vincent. Ano ang marriage banns? Ito ay opisyal na anunsyo ng Simbahang Katoliko tungkol sa dalawang taong balak magpakasal. Layunin nitong ipaalam sa komunidad ng nalalapit na kasal upang kung may legal o moral na hadlang ay maaari itong ipagbigay alam bago ituloy ang kasal. Samantala, wala pa namang petsa kung kailan daw talagang kasal ng dalawa. Ngunit ayon pa sa ibang ulat, nakatagdaw manong ikasal sina Bea at Vincent sa vineyard na pag-aari ng mga ko sa Spain sa susunod na buwan. Ang pangalan ni Bea sa totoong buhay ay si Philbert Angeli Ranolio. Congratulations and best wishes. Kabisyo, imbitado ba kayo? Kawawa. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, I'm gusto so- ko lang anong I'm so tita. I'm so happy for Bea Alonzo, di ba? Ako rin As a happy ako. fan. Bia yan eh. Sa aking mga inanak, good luck, see you soon sa kasal nyo. Ginawa kang ninong? Basic, kumpare yung Tatay Pure Gold. Kailan kasal? Hindi nga nila sinabi, ako ba Sa magsasabi? bagay. Bakit di mo sa amin Congrats. in-look? Kailangan ba namin mag-check ng balita? Ikaw naman pala yung... Lucky na ninong. Lucky Lucky na na ninong. ninong. Ayan. Shout out sa ninang na maging partner ko. Hi. Pero di ba, Bea Alonzo yan eh. Sakto lang din. She's 38. Si Vincent naman 44. Ayun na talagang Grabe. Ito na yun. Yun na yun. Woo! for ano na yan. Ano to, magandang lahi. Hindi lang biologically, hindi lang physically, kundi ano talaga. Inheritally. Oy, naku. Kasi ano inheritally? Inheritally? Oo nga no. Kasi nga, Kayamanan, ang inheritance. diba? Pareho silang mayaman eh. Oo, Di ba? mayaman Pareho sila silang eh. At saka sobrang talagang- yaman. Pareho silang winner sa isa't isa. Hindi lang, marami kasi nagsasabi, ay mautak si Bea. Like hello, mautak din ang lalaking magmamahal kay Bea. Ay, mautak din si Bea. Oo. Ay, oo, yun. Ano ba tayo? Nalito na kami. Kumbaga, Ano ba? pareho silang win. Mautak. Oo, mautak. Winner din talaga eh. Kumbaga, deserve nila ang isa't isa. Walang isang makikinabang lang. Tapos mahal pa nila ang isa't isa. Ganyan talaga. Kaya, looking for, kung may kapatid ka pa, ano pangalan lalaki? Si Vincent. Vincent. Andito lang naman ako. Kung may kapatid. Eugene, si Dennis, Eugene Alfred, yan. Hindi Ano bang- nila batang 90s Oo, kasi yan batang eh. 90s kasi eh. Ghost Diba? Fighter Ghost pala. Fighter. Corny kasi, kaya hindi na gets. Guys, sige, pag-anseto guys, Pshoo, bantay. pshoo! Ayan guys. Ha! Aray ko! Sino na pusyo-pusyo? Hindi maniwala na sa... Sabi ng Ghost Fighter? Sabi ni Ano Bea. yan? Hi guys! Welcome to my vlog! Sabi ni Bea, nanonood Sabi ako ni dyan sa vlog niya. Vincent. Vincent, nagpa-vlog na siya? Uy, may third eye pala siya. Si Vincent? Si Bea. Ang puti Ni Bea? ni Eugene. Ay!
Makino, guroy akin lang. Kanta ng... Hindi na lang ginawang makina, guys. Kanta ng Ghost Fighter? Kanta ni Bea. Sa kasal yan. ang mali naman Kasal ni Bea? Ng Ghost Fighter. Paglakad niya sa simbahan, yun yung kanta niya eh. Intro yun eh. Intro ng kasal ni Bea. Ng Ghost Fighter. Ganun yun. Congrats po sa inyong lahat at sa mga ikakasal dyan. Katulad ni Bea. Katulad ng Ghost Fighter. Okay, tigil na natin to. Hindi na nakakatuwa sa madlang people. Natatawa pa ako eh. Ang corny mo talaga. Mamimigay tayo mamaya mga... Ng 5,000 pesos! 5,000! Aba, di ba mayaman ka? Wala, huwag naman ganun. 1,500 lang ibibigay 3,500 natin. lang papaluwal eh. Alam mo, Wala nga ini-scam mo kami. Wala akong Mahirap. cash dito. Cashless ka lang. Cashless na ako. O, di pwede naman. Mag-Gcash. Wala silang ang online. Walang online ngayon, guys. Napakadaming dahilan. 1,500 para sa ating Love driver. knows no boundaries. Hatid sa atin ng Pride Detergent. Kaya abangan nyo po yan hanggang alas 9 pa po kami. Sa 90.7 Love Radio. Kaya ano pa pang i-memorize yan? Ay, basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!